itong mga pagtitipon nito. At ang conclusion naman is baka po pwede dahil kapag 50% naman po pwedeng mag-social distancing. Siyempre po, the rule is applicable to mass gatherings in general, not just to religious gatherings. Okay. Sir, second question. At ulitin ko po, sa with regard MGCQ to the lamang yan. anti-terror bill of the President, parang ano ba to? Good as sign na po ito, sir, pagdating sa kanya. And then, related question, I'd like to go to Ano po yun? focus on Ano Section yung question mo, 26 Joseph? on the prescription the DOJ will apply sa Court of Appeals kung sino yung gusto nilang i-designate as terrorist individuals or organization. Do you think there's a wide latitude for the government na such that pwede nilang i-include anybody to be designated as a terrorist or a terrorist group? Well, on your first question, hindi pa naman po tapos ang proseso sa Kongreso. So aantayin po natin na maipasa ng kaparehong Kongreso at Senado ang bill na yan. At syempre magkakaroon pa po yan ng Bicameral Conference Committee. At inaasahan naman po natin dahil nung Lunes, this was certified as urgent that the President will sign it into law. Now, tama ka, ang procedure po, hindi naman po basta-basta gobyerno lang ang magtatalaga sa isang organisasyon na isang terrorist organization. Dadaan pa po yan, hindi lang sa RTC, kundi sa Court of Appeals, kundi po ako nagkakamali. So I think that's sufficient safeguard po para pangalagaan ang karapatan ng lahat ng tao, kasama na po yung mga organisasyon na po pwedeng ma-declare as terrorist organization. Alam niyo po, mahirap ang proseso dito sa batas natin. Sa Amerika, State Department lang ang nagtatalaga at wala ng proseso. Pero dito po, dadaan pa sa hukuman. Rocky? Sir, just a minor follow-up, just a follow-up on that question. Sir, kasi hindi ba siya masyadong malaking power for the government such that kung sino yung gusto nilang i-declare na terrorist or terrorist organization, they can do so. Sabi dito, probable cause, established probable cause. But what will be the basis of probable cause? Now, applying that, yun po ba, sir, right now kasi CCP, NPA, FTO siya, or terrorist organization siya under the US and then there are declarations sa Presidente. Now, yung mga legal fronts, activist groups, pwede ba silang ipasok, sir, just sa prescription? Alam mo, hindi po bago itong provision ng batas. No? Meron na pong ganyang provision sa Human Security Act. Pero nakikita nyo na sa batas natin, hindi gaya sa Amerika na napakadali, declaration lang ng State Department, dito dumadaan sa hukuman. Kaya nga po hanggang ngayon, di pa ata na-declare ang terrorist group nga ang CPP-NPA kasi hindi alam kung saan papadalhan ng summons. No? So mas mahirap po ang proseso dito sa Pilipinas. Hindi po totoo na madali ang proseso dahil kinakailangan po dalawang sangay ng gobyerno, ang executive at ang hudikatura, ay magkaroon ng parehong finding na terorista ang isang grupo. Mahirap na proseso po yan. Rocky? Can I go to Secretary Vince? Okay, Secretary... Ay, may question na. Yes, Rocky? Okay. Secretary, from Davao Media, RD Francis, may makapagat ng PIA 11 while the LGUs here have been stepping up efforts to ensure that repatriates are received back in their localities. There are still cases of OFW repatriates who recently tested COVID-19 positive when they had swab testing in their municipality. Is there a way that the national government can tighten health protocols at the point of origin before the OFWs are allowed to travel back to their provinces? This will also be a concern when Davao will open the airport for commercial flights. Is there a guidelines of the IATF to address this particular concern? Ulitin ko po, wala tayong pinauwing OFW na hindi po nag-test na negative sa PCR. No? Kaya nga lang po, yan po talaga yung kahinaan ng lahat ng test. No? Kasi ang PCR, epektibo lang po yan after a certain number of days na nandyan na yung sakit. So kung siya po ay na-test at nag-negative, posible po later on kung siya infected, magte-test eventually siya ng positive. Kaya tama naman pong ginagawa ng mga lokal na pamahalaan na nagpi-PCR test pa rin sila. Tingin ko sa ganitong sistema, mas lalong mapapangalagaan yung kalusugan ng mga pupuntahang lugar ng ating mga OFWs. Wala na pong dapat ibang gawin dahil sapat na po yung safeguards na nagte-test ng PCR bago umalis ng Maynila at nagte-test pa rin ng PCR pagdating sa probinsya. Ang second question niya, Secretary, the LGUs have ensured... second question niya, Secretary. Go ahead. The LGUs have ensured that isolation centers at the community level will be established and operationalized, but the supply of test kits remain to be a concern to accommodate the expanded testing strategy of the government. How can the national
government help address this concern following from how testing capacity efforts are stepped up in NCR? Secretary Vince? Salamat, Rocky. Alam niyo po, napakalaki pong paghamon ng global supply ng mga iba't ibang mga supply at materyales at testing kits sa buong mundo. Very limited po ang supply at ang buong mundo po ngayon, lalo na ngayon, nakikita natin na tumataas na ng tumataas ang mga kaso even sa ibang lugar tulad ng Latin America at Brazil. So, kaya po ngayon po talaga malaking problema po yan, hindi lang para sa Pilipinas, kundi sa lahat ng mga bansa. Pero inassure po tayo ng ating Department of Budget and Management na yung ating malalaking mga order para sa mga test kit na ito ay padating na po sa susunod na linggo. Kaya po sa susunod na linggo, kapag dumating na po itong mga order natin galing sa abroad, sa iba't ibang bansa sa mundo, ay medyo gaganda na po ang supply natin sa ating mga laboratorio at mamamaximize na po natin ang ating testing capacity. Ang ibig sabihin po niyan ay pag dumating na ang ating supply, ay yung ating testing na ngayon ay mga average ng 10,000 kada araw, ay tataas na po ng tataas yan dahil po tuloy-tuloy na po ang ating magiging supply. Next question. Secretary, may tanong naman si Alan Nawal of PNA. No back ride policy kahit mag-asawa. Parang impractical daw po ito dahil sa bahay magkatabi naman sila. Well, gaya ng explanation po ni Secretary Anyo, ang mag-asawa pag lumabas, nakakahulubilo ng ibang tao, po pwedeng mahawahan at yan po ang dahilan kung bakit hindi pinapayagan ng back ride. Dahil habang walang social distancing, makakahawa pa rin. Next question please, Tris Tirada. Good afternoon, Secretary. Sir, I understand that the anti-terrorism bill hasn't reached the President's table, but yun nga po, even though he already certified it as urgent, there are appeals online from different people asking for the Anti-Terrorism Act to be junked. How will the President factor in these sentiments or these opinions, sir, when that time comes that he has to sign, or that when the time comes that the bill is already on his table? Alam nyo, bagamat it's certified urgent, di naman po automatic na pipirmahan niya ng Presidente. Dadaan pa rin po yan sa isang final review para titignan kung merong mga probisyon na labag sa saliging batas bago po pirmahan ng Presidente. So that is still subject to final review by the President, no? To ensure na it is compliant with our Constitution. Next question. Sir, ito pong anti-terrorism bill and ito pong suspension ng abrogation of VFA, connected po ba sila, sir? We asked because we're wondering if there's any information or intelligence report from our agencies about possibly a looming terrorism threat, considering the timing of these two things, the anti-terrorism law and the VFA abrogation, the suspension of the VFA abrogation po. Wala naman pong relasyon yan, pero ang katunayan po, maski merong COVID-19, yun nga po yung insidente sa Maguindanao na 6,000 na displaced na mga civilians, at saka yung napakadaming mga pagkakataon ng NPA, inaatake yung mga sundalo na nagbabantay doon sa mga nagbibigay ng ayuda, na isang pamamaraan din ng terorismo. No? At yung pagdating naman sa VFA, ang nasuspindi lang naman po ay yung proseso ng termination. Wala naman pong bagong desisyon ng Presidente pagdating doon sa termination. Thank you, Rocky? Secretary. Maraming salamat po. Secretary, tanong pa rin ni Alan ng PNA, no SAP in GCQ areas, pero paano yung mga nandun daw po sa entertainment industry? Yun po. Like yung sa television. Well, titignan po natin kung mayroong pagsapat na pera na matitira doon sa Bayanihan Act, kasi that is 205 billion pesos. Kanina sinabi ko na unang priority ay yung mga jeepney drivers na hindi pa rin po pwede pumasada. Titignan po natin kung mayroon pang matitira at titignan po natin yan kung po pwedeng ibigay dun sa mga sektor na hindi pa rin po pwede maghanap buhay under GCQ and MGCQ. Next question, please. From Vina Araneta of ABS-CBN, is it possible na idiretso na lang ang mga OFWs sa mga LGUs kung saan sila nakatira para isang quarantine na lang daw po? Ngayon kasi ilang beses silang dumadaan sa quarantine.
kasama po yan sa plano. Kaya nga po, tinaas natin yung testing capacity sa mga probinsya para kapag dumagsa na po yung mas marami pang mga OFWs, ay po pwede na tayong pauwiin sila kaagad sa probinsya, doon na sila mag-swab at doon na rin po sila mag-quarantine. O nga pala, meron po tayong bagong protocol sa mga darating na OFWs at OFs. No? Siguro, Secretary Vince, you can tell the public kung ano yung bagong protocol ngayon for testing para doon sa mga dumarating galing sa abroad. Opo, unang-una po, tama po si spokesperson Harry, na ang gagawin po natin ngayon sa mga susunod na linggo ay i-decentralize na po natin ang arrivals ng ating mga OFWs. Magsisimula po yan sa pagtanggap ng Clark International Airport bukas ng mga flights galing sa abroad, dala ang ating mga OFWs, at bubuksan na rin po ang iba't ibang mga international gateways natin. At dahil po tumataas na ang capacity ng ating mga probinsya at ng mga ating mga syudad sa labas ng Metro Manila, magagawa na po natin ito ngayon para po mapadali ang pag-uwi at makasama ng ating mga kababayan, mga OFWs, ang kanilang mga pamilya. Ang protocol din po natin ay medyo nagbago ng konti, lalo na para sa mga OFWs po na merong mga kumpanya o tinatawag nating mga manning agencies. Ang mga manning agencies po ngayon ay maaari ng kumontrata ng kanilang sariling laboratorio para sa testing. No, i-expand na po natin dahil dumadami na nga po ang ating mga laboratorio. Pwede na po silang kumontrata ng mga iba't ibang laboratorio para po hindi na lang sa isa o dalawang laboratorio lang ang ating magiging testing. Para naman po sa ating mga umuuwing Pilipino galing sa abroad, yung ating tinatawag na overseas Filipinos at hindi mga overseas Filipino workers, pwede din po silang magpa-test sa kanilang mga laboratorio na available lalo na sa private sector hospitals. So mapapadali po ito at mapapabilis ang ating sistema ng pagkuha ng test at siguro po sa loob ng 2 o 3 araw ay makukuha ng mga test ng ating mga kababayan at kung sila ay negative ay sila ay makakauwi na. Opo, Next question please. Thank you, Sec. may follow-up lang question si Vina ng ABS-CBN kay Sir Vince. Sir, paano daw po, ilan daw po ang target na ma-accredit naman in the next 2 months yung pong mga accreditation para sa mga testing centers? Ngayon po, meron pa po tayong pending na halos 100 testing labs. At sisikapin po natin sa tulong ng ating Department of Health, ng RITM at ng IATF na mapabilis pa talaga ang pag-accredit sa mga laboratoryong ito sa loob ng mga susunod na linggo at ilang buwan. No? Gaya po ng nagawa natin, no? Napakagaling po talaga ng nagawa ng ating private ng ating DOH ng RITM sa tulong ng private sector. Halos po mahigit na 1 kada araw ang na-accredit natin ditong nakaraang mga linggo. At paiigtingin pa natin ang ating mga efforts para mas marami pa tayong ma-accredit at mas marami pang lugar sa Pilipinas ang magkakaroon ng sariling laboratorio. Joyce Balancio, DZMM. One more question. Joyce? Secretary, pasensya na, nagkaroon ng technical problem kanina, so I wasn't able to ask my 2 more questions. Very quick lang po, Secretary, you mentioned last time that there could be special sessions sa Congress for the extension of the Bayanihan to Heal as One Act. Is this something that the President will ask to Congress na magsagawa sila ng special session given na June 5 na po bukas, Secretary? Meron naman pong assurance ang ating mga senador at kongresista na ma-approve nila itong batas neto bago po sila mag-adjourn sa Thursday. So, tingnan po natin na baka hindi na kailanganin. Next question, please. Secretary, sa Caloocan po, meron pong 6 na jeepney drivers na inaresto because of their protest dahil hindi po sila pinapayagang pumasada at wala pa daw pong ayuda. So, ano po ang mensahe po ninyo? At tama po ba, in the first place, tama po ba yung pag-aresto sa kanila? Hindi ko po alam kung anong factual antecedents niya. No? Wala po ako doon, hindi ko nakita. Pero bawal pa po ang pagtitipon habang tayo nasa GCQ. At gaya na aking sinabi, ang mga jeepney drivers naman po mukhang makakatanggap ng ayuda itong pangatlong buwan ng ating quarantine. No? Dahil alam naman natin, mahirap talaga ang buhay sa kanila dahil hindi pa sila pinapayagang
pumasada. So hinahanda na po ang additional ayuda just for jeepney drivers. Back to Rocky. Secretary, last na lang po for me. Sa meeting po ninyo mamaya with Pangulong Rodrigo Duterte, pag-uusapan po ba yung pagbabago niya ng isip dito sa termination ng VFA? Hindi ko po alam kung siya nagbago ng isip dahil ang nangyari lang po na suspinde ang termination. Hindi pa po niya sinasabi na hindi natuloy ang termination. So wala pong nagbago sa pag-iisip ng ating Pangulo. Okay. Secretary, thank you. Alan Nawal ng PNA for Secretary Roque, with the resources that the government now has and shall have in the near future, which one does the government prioritize, money or life? Buhay po, walang kaduda-duda. Buhay po ang pinaka-importante. Next question, please. For BCDA Chair, what is the Vince Dizon po, what is the current testing capacity of the Philippines, which has been noted to keep moving, if not pushback at times? Kagaya po, ang testing capacity po ng Pilipinas ay halos nasa 42,000 per day na po. No? Ito ang testing capacity ng lahat ng 52 labs, no, 52 labs na ngayon meron na tayo sa buong Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao. Ang kailangan po natin ngayong gawin ay itaas natin ang actual test na nagagawa natin kada araw. Ngayon po ay nasa 10,000 pa lang po ang ating nagagawa kada araw. Ito po ay kulang pa. Kailangan po natin talagang padamihin pa ito. Ngunit sa mga nakaraang buwan, meron tayong nagiging mga problema sa supplies, na problema ng buong mundo, hindi lang ng Pilipinas. Pero gaya po ng nasabi ko kanina, sa susunod na linggo, darating na po ang ating mga bulk orders, sabi po ng ating Department of Budget and Management, at tutuloy-tuloy na po yung tataas sa mga susunod na araw. Pero ang napaka-importante po na nasabi natin kanina, ay kailangan na po natin gamitin itong ating bagong capacity para mag-test ng mga tinatawag nilang asymptomatics. Ito po ang wala masyadong simptomas, pero kailangan natin silang i-test para ma-prevent natin ang paglaganap pa ng virus sa ating komunidad. Yung update lang daw Next po question, doon sa status ng testing laboratories, your team has already established, and in specifically what areas daw po, Sir Vince Dizon? Kagaya po ng napakita natin sa mapa kanina ng Pilipinas, 52 laboratories na po. Nagsimula tayo sa iisa lang noong Pebrero. Ngayon po ay 52 na. Ito po ay combination ng private labs at government labs. 33 government, 19 private labs. At Luzon, Visayas, Mindanao na po ito. At ngayon po ay talagang pinapadami natin ang mga laboratorio, lalo na sa Mindanao at sa Visayas. Melo Acuña. Melo Acuña. Okay, habang wala pa si Melo, siguro Yusek Rocky, next question. From Secretary from Francis ng Daily Tribune, may we know kung ano po ang may expect na mapag-usapan ng IFTF with President Duterte during their meeting later, at pwede rin po ba malaman kung ano ang naging activities ni President Duterte sa ilang araw niyang pagstay sa Davao City? Bumisita po ba siya sa ibang areas? Well, mamaya po, naging ano na naman po yan, regular na pag-uulat ng Pangulo kung anong ginagawa ng inyong gobyerno po, lalong-lalo na ditong sa panahon ng COVID-19. At inaasahan din natin na mag-uulit muli ang ilang mga miyembro ng IATF, kasama po ang ating Chief Implementer, Secretary Galvez, ang DLG Secretary, Secretary Anyo, ang ating DND Secretary, Secretary Lorenzana, at Secretary Duque, no? At posible rin pong kasama ata si Secretary Bautista ng DSWD. Now, so okay, next question. Si Melo Acuña, nandiyan ata. Magandang araw po, Secretary. Doon sa mga activities ng ating Presidente, well, ang nakikita ko po ay patuloy po ang mga pagpupulong ni Presidente. Meron po siya mga importanteng mga phone calls, and I will report on these phone calls in due course. Melo? Hindi ka namin naririnig, Melo. Yeah. Ano po naging dahilan? Ano naging dahilan?
Yeah. Hindi ko nakuha ang tanong mo. Another question, Secretary. Doon po sa panukalang batas tungkol sa terorismo, hindi po ba taliwas yung panukala na pagkakabimbin ng isang tao for 14 days or more doon sa probisyon ng saligang batas? Salamat po. Wala pong nakasulat sa saligang batas kung gano'ng katagal yung tinatawag na pre-trial detention. No? Pero nandyan naman po ang hukuman. Ang hukuman po ay may kapangyarihan pa rin na magsabi na wala nang legal na basihan ng pre-trial detention ng kahit sino man at bukas po ating hukuman para dun sa mga kababayan natin na sa tingin nila ay mali ang kanilang pagkakaaresto. Opo. May impormasyon po ba kayo kung bakit nabalam yung paglalabas ng pondo para dun sa mga beneficiaries ng Department of Health na namatay samantalang naglilingkod? Hindi ko na po alam kung bakit, pero galit po ang presidente. Galit, frustrated, at ngayon ko lang po nakita na talagang medyo uminit ang ulo ng presidente nung nalaman niya na matapos ng 3 buwan ng Bayanihan We Heal as One Act ay hindi pa rin nabibigay yung 100,000 para sa mga nagkasakit ng frontliners at 1 million para sa mga namatay. Mainit na mainit po ang ulo ng presidente. Please update us, So, Secretary. Thank binabalaan you. ko po ang mga otoridad. Sumunod po tayo dahil ngayon ko lang po nakita ganyan kainit ang ulo ng ating presidente. Yusek Rocky. From Janaling Kabiling ng Manila Bulletin, how important is the United States assistance in the country's fight against terrorism, especially with the imminent passage of the new anti-terror law? Can the Philippines live without the VFA? What will prompt the President to retain or review the VFA with the U.S.? Alam niyo po, bago ng anyo ng terorismo no, ngayon, no, wala na pong kinikilala mga borders at wala na pong kinikilala mga bansa. So lahat po ng bansa na ating kaibigan, Amerika, China, Russia, India, Australia, lahat po sila, importante lahat. So ang VFA po, well, kasing halaga po siya sa lahat ng ating mga relasyon, sa lahat ng ating mga kapitbahay, kapitbayan, at lahat pa ng ating mga aliado. Kaibigan po natin ang lahat at wala po tayong kalaban, except ang mga terorista. From Criso Sena Remate, binatikos ng ilang mambabatas ang pag-aproba ng Kamara sa controversial na anti-terrorism bill na kanilang tinukoy bilang draconian at railroaded. Sinabi po ni Gabriela Women's Party Representative Arlene Brosas, hindi lamang hostage takers o bombers ang target ng panukala, kundi pati ang mga ordinaryong mamamayan na nagagalit na umano sa gobyerno. Maliwanag daw po sa anti-terror bill na pwedeng maakusahan ang kahit sino ordinaryong mamamayan bilang terorista dahil lamang sa association or indirect relation sa Terrorist Act. Ano po ang komento ng palasyo dito? Hindi po railroaded yan kasi 17th Congress pa po, final na yan ni Senator Ping Lacson. In fact, pumasa yan sa Senado pero nabinbinbo sa Kamara kaya hindi na isabatas ng 17th Congress. At itong pangalawang pagkakataon na i-final, yan po ay na-file na ng January of 2018. So napakatagal naman pong proseso yon, halos 4 na taon for a bill to be said to have been railroaded. Hindi po yan railroaded, matagal nga po. No? And secondly po, yung mga haka-haka naman po, bukas po ang ating mga hukuman. At sana po, rinaise ito ni Congresswoman nung ito po'y tinatalakay sa Kamara de Representante, no? Dahil nung una nga pagkakataon po, hindi nga po masapo sa Kamara ang anti-terror law, no? So, wala pong basihan itong mga hakang-hakang ito. From Rose Novenario ng Hataw, paano magiging ligtas ang pera ng bayan sa planong broadcast-based mode of learning ng DepEd kung hindi pa nare-resolba ang issue ng korupsyon sa state-run networks at ang ilang opisyal ay nasangkot sa katiwalian? Kailan ikokonsidera ng palasyo ang tinig ng mga obrero sa government media stations para makapagtalaga ng efficient, competent at honest officials at hindi laging base lamang sa political accommodation ang batayan sa pagpili ng iuupo sa pwesto? Hayaan ko na po si Secretary Martin Andanar at si Yusek Rocky ang sumagot dyan.
From Buena Bernal, Channel News Asia, there is a renewed criticism against the so-called red tagging phenomenon against human rights defenders in the country, given spotlight on the anti-terror bill, with international circles saying the vilification of dissent is now institutionalized, pointing to other examples of silencing of critics, such as the court case against Duterte critic De Lima and the ouster by petition of Duterte critic Sereno. Done through Wala means, pong, oo. done through means that have the appearance Wala pong of... basihan yan kasi yung kapangyarihan na magdeklara ng isang organisasyon na terrorist organization, lumang provision po yan ng Human Security Act. Hindi po yan bago. Ano pong nakita natin? Halos 10 taon na yung Human Security Act ni isang grupo, hindi naman nadeklarang terorista. So anong kinatatakot natin? Pangalawa, si Laila de Lima po, alam ko po, ang kaso niya, droga. At si dating Chief Justice Melo Sereno, ang nagpatanggal po sa kanya, sarili niyang mga kasama sa Supreme Court. Question from Virgil Lopez ng GMA News Online. The United Nations High Commissioner for Human Rights has accused the Philippines of using the COVID-19 crisis as an excuse to clamp down on free expression and tighten censorship. The commissioner cited the arrests under the Bayanihan Law, which criminalize the spread of false information. May we get Malacanang's reaction to this? Well, as I said, no, freedom of expression is not absolute. It is subject to derogation. At one form of derogation is the criminal clause, no? Yung penal clause po na nandiyan na kabahagi ng Bayanihan, We Heal as One Act, no? Ang magandang balita naman po ay gumagana po ang ating institutions, lalong-lalo na ang ating hukuman, at marami po sa mga nakasuhan, dinismiss naman po ng ating piskalya pa lamang ang mga kasong ito. So the system works po. Question from Angel Ronquillo ng DZXL. May ibinigay na po bang kautusan si Pangulong Duterte hinggil sa hindi pa naibibigay na sickness and death benefits sa mga tinamaang health workers ng COVID-19, kung saan nakasad ito sa Bayanihan to Heal as One Act? Nasagot ko na po, galit na galit ang Presidente. Hanggang Tuesday next week, kailangan maibigay po yung assistance na yan dahil yan po ay nasa batas. Tanong po ni Crisilyn Catarong of SMNI, nananawagan ngayon ng tulong at humihingi ng donasyon ang mga tsuper na halos 3 buwan na pong pinagbabawalang bumiyahe para panusto sa kanilang pamilya. Ang iba halos na ibenta na ang kanilang naipundar na gamit at wala ring mahanap na trabaho dahil 50% lang ang pinapapasok. At kahit sabihin na gumawa na ng paraan ng pamahalaan, ang tanong daw po ng mga jeepney drivers, ano ang paraang iyon? Meron na po bang partikular na tulong na ipagkakaloob ang pamahalaan para sa mga jeepney driver? At paano nyo po daw matitiyak na lahat po sila ay maaabutan ng tulong? Gaya na aking sinabi kanina, hinahanda na po ang pangatlong buwan ng ayuda para sa mga jeepney drivers at inaayos na po ang posibleng hanap buhay sa kanila bilang contact tracers. Opo, meron lang pahabol dito, Secretary, may palace reaction daw po regarding UN Rights Chief Michelle Bachelet statement that China and other Asian countries, including the Philippines, were using the coronavirus crisis as an excuse to clamp down on free expression and tighten censorship. Ay, nasagot ko na po yan, no? I think dito sa Pilipinas, hindi mo na talaga masusupil ang karapatan ng malayang pananalita dahil hindi na po papayag ang sambayan ng Pilipino. From Henry Uri, okay. Secretary, I think we've answered all the questions. Secretary, may pahabol lang. May habol. Si Henry Uri po, baka pagalitan tayo ng DCRH, Secretary. Marami pong jeepney driver ang nag-aalala na hindi sila makabalik sa pamamasada dahil baka daw po tuluyan ng i-phase out ang mga lumang jeep sa lansangan. Ano daw po ang direktiba ng Pangulo tungkol sa public utility jeep? Well, kung sila po ay ma-phase out dahil sa modernization, gagawin po natin ang lahat ng kaya natin gawin para magpatuloy sila magkaroon ng hanap buhay using the modernized jeepneys. Dahil ganun lang naman po yun. As we phase out the old jeepneys, we have to allow the new jeepneys to come in.
Now, the time is 1:01. Bibitaw na po ang ating mga kapartners na organization na miyembro ng KBP. So, at this juncture, maraming salamat, Secretary Vince Dizon. And I hope hindi ka magsasawa na mag-guest dito sa ating press briefing. Maraming salamat po sa PTV4 Davao. Napakaganda po ng facilities ninyo. Maraming salamat, Yusek Karaki, at sa mga miyembro ng Panakanyang. I'm happy to be back. At syempre, Malacanang Press Corps will be back again on Monday. Huling pananalita po, banta pa rin po ang COVID. Let's keep safe. Magandang hapon po. Sa ngalan po ng inyong Presidente Rodrigo Roa Duterte, ito po ang inyong spokesperson, Harry Roque, ang nagsasabing, keep safe. Good afternoon. Pinapatupad ang GCQ o General Community Quarantine, ito po ang mga dapat nating malaman para sa ating kaligtasan. Ito na po ang tinatawag nating new normal. Sa lahat ng oras, dapat wag pa rin natin kaligtaan ang minimum safety standards. Una po, ang safety protocols. Palagi pa din magugas ng kamay o gumamit ng hand sanitizer. Iwasang humawak sa mga surface na maaaring may tilamsik na galing sa bibig o sa mga bagay na hinawakan na ng ibang tao. Dapat po ay laging magsuot ng mask. Mahalaga ang safe distancing. May distansyang hindi bababa sa 1 metro bawat tao. Kailangan din iwasan ang pakikipagkamayan, ang pag-akap at ang beso-beso. Kahit nagpapapasok na ang ibang opisina, sana'y unahin pa din ang work from home hanggat makakaya. Obligasyon ng kumpanya na magbigay ng shuttle service para sa mga empleyado at hinihikayat naman po ang mga kumpanya na ipatest ang mga empleyado upang makasigurado na wala silang taglay na virus. Ito po ang mga pwede nang gawin. Pwede na po ang pang-individual na exercise sa labas ng bahay gaya ng walking, running, dancing, at biking sa loob lang ng GCQ areas. Hanggat maaari ay huwag muna magtipon-tipon. Kung hindi maiwasan, dapat ay hindi lalampas sa 10 tao. Muli, mahalaga ang safety protocols at safe distancing. Dapat pa din pong manatili sa loob ng mga bahay ang mga may edad na gaya ng mga senior citizen. Hindi rin dapat lumabas ang mga may sintomas ng sipon, ubo, trangkaso. Hindi pa rin po dapat lumabas ang mga bata. Pwede na po ang public transport pero dapat reduced load capacity o sa menos na kapasidad. Ang mga ito po ay ang LRT, MRT, PNR, mga bus, jeep, taxi, eroplano at iba pang inter-island vehicle gayong pwede lang bumiyahe mula sa lugar na naka-GCQ papunta sa naka-GCQ din. Pwede na din po ang tricycle, public shuttle, at mga transport network vehicle service gaya ng Grab. Sa mga pribadong sasakyan naman ay company shuttle, sariling sasakyan, bisikleta, motorsiklo at e-scooter. Pero sa anumang sasakyang pangmaramihan, kailangan pa rin ang reduced capacity at safety protocols and safe distancing. Ang mga eskwela ay pwede nang magpapasok sa college level pagkalipas ng September 1. Hindi pa din po pwedeng pumasok ang basic education na mula kinder hanggang grade 12. Ang government offices po ay fully operational na, gayong ang mga empleyado ng gobyerno ay papasok ng may alternatibong work arrangements. Ito po ang mga serbisyong pwede na nating magamit. Mga ospital, mga klinik at mga veterinaryo, grocery at supermarket, butika, self-service laundry, food delivery, gasolinahan, bangko, remittance at pawn shop, hardware, bookstore, school supplies at office supplies, baby care supplies, mga bilihan ng damit, water delivery, mga serbisyo ng gobyerno sa mall, bilihan ng pet food, mga services para sa computer at komunikasyon. Flower shop, tindahan ng mga laruan, pero sarado po ang mga play area nito. At ito naman po ang mga lugar na hindi pa natin pwedeng puntahan. Sinehan, mga bar at mga lugar pang videoke, palaruan,
library at museum, resort at beach, mga lugar kung saan tayo nagpapaspa, masahe, facial, waxing, at iba pa, restaurant, at mga barberia. Kung susundan po natin ang mga guideline ng GCQ, mas madali nating madadaig ang COVID-19 at pwede tayong mag-heal as one. Maraming salamat po.